Inayaw ta so, turog ta kasi sin sa marawi. Yung mga palay ka. Marating man na yan. Sa kapagisip mo yun, nakaroon ka ba kaumao? Turog, ang taon yung mga inao. Na, hirapan na yun at nagkabibido. Namin ka lang ba? Naiya, nagkabibido, nasugod. Allah, mata ano? Niya kang ulit siya so? Oras, mata. Nakatiyak man na oras ang kakano saya, iba. Na may man ka, alaw namin din ha? Center, na may mga magalib na syarefo. Mansir, alila ka baka nasusuko na. Parang siya, sumuko na. Nakatiyak, bubuyaya. Doon bubuyaya. Nakatiyak niyo mukul? Film, napili ako yung aming timan. Nung magagawa ko, ito lang yung kaya ko. Parang siya, hindi kita yung kaya ko. Rinatan mo Allah, malamamaya. Ito na, hindi na very social. Presensya. Ang mga ganda, no? So, amay nakaamap yan. Naya nga, loto. Sigo kubur ka, ako sigo alungan na, more. Mga nakalipat, eh, pwede nang bisaya buti karakan naman to. Kaya nga loto. Sigo kubur ka, ako sigo alungan na more, ito na. So, aman na ka. Langit sa mapya, naka sa marata. So, kaya buti ka sa Quran, ako hindi pa maganda ka. Kami ngini, kanto na ibulutong na ka sa. So mga kamudaan, di nga diganti ito ko. Antara sa di nga di ka broko, kami ngini, kanto na ibulutong kasi kukubur ka. So, inisibigkan ka, atamok ka, antara sa inipligit ka at inipligit ka atamok ka. Kami ngini, kanto na nabayan ka kapag kasi ko, obur ka, may kalungan na, obur sa kalungan na, mau. Makaliw ka sa gay dunia, na sana ko man dunia, ang inan so, obur ka. Ang inan sa patiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, yatba'ul mayyit talaga. Matay ka. Matay ako. Matay tanulaw. Ayer ka tundog na pera talo. Ayer ka tundog na talo. Ato na to, ito Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ayan tundog ka talo, naso pamilya ka, so tamok ka, ang gusto, amal ka. Ginanay tundog ka talo. Di ko Nabi sallam, fayarjo intan, waya bakawaku. So dua, na pembelingan. Kenapa harus kapal menurut siko? Kubur ka. Waya bakawai, bukalabaw na, isa-isa kasun, bukan siko, kubur ka. Nanti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, yarji'u ahluhu wa maluhu, na betul so pamilya niyan, abu betul so, tamu kian. Kagi na sumerin tanong kagi ya, asuk tamu kan na bagi-bagi. Nah sama so pamilya kan nanti kira tuh dan si kalau makan nak bikin kubur, kung orang masih ingat dulu. Ano din yun Baka kalipatis ka ba ya? Hindi na piya masalah kondominium. Next week, anak mo bugalingon. Lagi yang disuruh mga desain na tetap na ingat ako palit. Sali na ngayon. Lihat ka kaya kami ni talok suto. Nabi rasa-rasa ikaw dulu. Dia rasa-rasa ikaw mamasa. So mga sisinta. Basaan nyo sa inilir. Yan ako. So takata kagayay na si kamundun sa Francis. Sana kayo man to amadam ang mundo dun. Sana ka amadam. Nakakitiro yan. Saan kita nakitira? Kami arda. Allah Akbar. Miyagay ka. Hindi ka pangita. Dunia. Kaya rasa-rasa ikon. Ada mapira gawin na kanipatan nga dun. Nasa na di ka kanipatan na. Dunia kayo pantay ka. Di ka pangita dunia. Ay begini nong teman, ay bukuri dengan aku galuati. Berasa rasay ka sa pusto ka, ay kumanar ka na rayuma. Diabetes, stroke, yan nga, binigay mo lahat sa dunia. Ang binigay niya sa'yo lahat ng kahirapan. Na so Allah, na makaguraw ka sa sate ka, na may harap ka sa neraka Jahannam. Sate kedua, ay niguraw ka para sa mo. Nabay sa kabali, sate kedua. Guraw kasi ko Allah, kaya tanong ka subusan ka, ini kadali ka sa Allah, ini kadali ka sa surga, ini kadali ka sa neraka, guraw ka sa sandat, busandat, harap ka sa neraka Jahannam. Nagay dunia, naguraw ka ng sarana.
Tayaso. Na ini magkubay dia dunia. Nakalimatan so ano nga na mo? Rilatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nayago ka naman ka na so aman ka. Arata mabiya muttafaqun alayh. Nantunay ka bayan ipagpudya ka. So di ka panambayan. Anta ka so ikakatong kasi kupustong kadagang simbayan. So kaya tiro ka sa binar. Anta ka so kaya pamugyog ka. So kaya pilok-lokos ka. Anta ka so karatangay. Apilok-lokos. Pamimili ka, atay ka, at tunay kabaya ka ay pumunta kasi kukubul ka. Napikira naman sa mga loks tanong, iya nga pira sila din kulurago na tatakalan din si kukubuli lang. Nasyasan na matagdano, sumasagad. Naroon, napikira naman si kumasay Adam, iya nga pira kami yun na may kukubul sila. So mga sahaba ni Matra, sobra, sa tibulago. Naskama po, pero ikitin kasi kukubul ka, amiya ka ninini, talagi din. Amiya ka liglig, na dapo, na danay, nakabaya ka, nakasinduan, napagaman ka. O sarang nga sutamok ka, ang makasindo, sumugul ka. O sarang nga sukadato ka, ang makaluwag, sumugul ka. Subhanallah. Nagina sumiyari yung Allah, asutamok o kikita, ay inipligod yan, na ibulan sa o. Namiyari yung Allah, na ipagamagan ibulan sa nagya, nagyan, nagubuya, likod yan. Di ko mauna mainuto, binabago, likod, di ko mauna yang inubira sa mga Allah, kaso tingin sukawa sa adik ito, na mga umarong sumisking, na tunay pagamagan ni Sunian, miyang roa, taman na eh, di ka taman lagi pengaroma, di ka pasal. Miyang roa, pengian atau miya deko. Kau tuh mau belancaan. Nah ini belancaan, nasuka mo ka. Ayaw ni Flash, nasuka mo ka, nipiligid kami. Ili nasuka mo ka, ito nga naraka ka. Ikilada mo sa sikulan na no, Allah. Kasagutan lagi na tamo ka, na isasaligil ka na no, Allah. Pagka pa kayo manasayakot, ibuloy mo Allah. At yung pangangan yan. Ada ka? Makapas, pagka pa kayo mapita na yung sudugangan ka, nagito manibya ka, tamo kayo nasuka mo ka, natapungan na no Allah. Anda nga, pagusara. Nasuma mo suka ni miskin, natapong mo, Allah. Sebol ka tagali. Inuso, pinakamanay ka kasulda sa surga umanay tamo, nasugyan ka panalaman. Apangin, sukor. Kaya Allah, bila naman sa tamo, nakatadya mo mamudi, siya nakaging panalaman namin. Nagsama mo sumiskin, at kaya pinakamanay ka kasulda sa surga, asebol, kapagawa ba, dunia. Ngayon sa mga ulama, na may kami pipili sila, antay mas malay badas. So, kawasa, nani ba? Mapasangin ka sila ka, mapasangin ka panalaman ka. Anta ka so, miskin na mapasangin, asebol. Namya kami dibili sa mga ulama. Antay mas malaki rani, balas. Makulay mo saya, Ibu Nabi Sallam, amay kami kubur ka, na pangmarkakon, amay ka sumini kubur na mabiataw, para simba, para aman, mabiataw. Na pangmarkyan mo naging ngaya mama, aso di guba-guba sa anhupo, matay, manisan, iya ka pepe ni, gitar, iya ka mutu-mutupan, na putiron ko nung may kukubur, ang tawagan. Tawakan dia seka, ila lagi pernah nailai ko seka. Nabunta na katigian, ako gawin sama pia ang mga tutulan. Wajib alladhi yahminu bil khair. Bunta na ka, ang maawid ka sama pia tutulan. Di ba nalagyan na ng mga bulay yung katanong, mga ginawa yan, o puno ka mailay, namiyapiyan na, ginawa ka ka, kapiya man na ginawa, mapiya man yung mga tutulan. Nabakap maritiso. Ito ko na yung kapit yung ginawa man na pera niya kami dapat. Ha? Pera niya yung duwa, pera niya lapis. Hayda, matay ko. Di, mapi ang balita. Naw si Kwan na may kapawata na mapasawata. Naw si Kwan na may dagal na may kalaba. Yun to ha? Naw siya ito na yung mato na may bubong niya gama, alhamdulillah. Siya kinabig sabihin, yung mato na di manambayan. Ito mga balita, ipagapia, ginawa. Nato na iputiro ko na yung tama, ana amalo kasal. Sakan so aman na aman. Naging matigong talaga. Sakan so sambayan ka, sakan so salikan ka, sakan so diya kanta ka, sakan so di ka pagating ka seminar, sakan so di ka pagumra, sakan so mapaya may kapilawalabas, sakan so mapaya galibog ka. Abshir bil khair. Nakakapipiyang ka, ginawang ka. Kaya man to, nagkagawa ka mapaya si bubulur ka. Tunap ni kaawan ka. Kati mo maranawa,
Amay kamatay ako, nabalik na ako niyo, nasi ako niyo lubungan sa mga loksakan, o sa inyo ko lubungan sa akin, nagtatawan-tawan ako. Ano ito niya ko, pamigiran? Matay ako, nasi ako niyo lubungan sa kanila mas ito. Para hindi kami mag-imam si imam, napinigyokan, niya tukod suaman ka, din. Niya pasad. At hindi ko tukod. So, ano? Sadakaton? Jariya. Alam niya. Isili ka kasama, oh, naman ko sana. Walas ka. Nag-imam si imam na yan, isip ba yan, na magatos, may nagilan suya ba't yung imam, matapos ay walas. Takpak ako sa mga 5. Na kaya, hindi pa nalalo sa daga, kasi daga ko to. Kaya sa lupan sa kaya tago sa giyamay, na iya kikiro sa giyamay, kanang niya na walas. Nakatay, nakalim ka nung pumuli. Mabas na kung man na babakalawin na kaliw. Sa akin sa sila ng kesasa. Naman na mabas siya na ilay ka. Walang mutang na loob. Ano ka na, sumisinga ka. Sasami kay kasa. So, marinay. Dali na din, no? Alam mo na, pero nakananak yung buhay ako di. Namasangat na nirong ka. Kaya lagutang na ka. Nabukuli pa ko siya, anak ka sa masusuwa, kaya kong susuwa na suwala. O iba't ako, rilan ako wala. O korig ako, tariman ko wala. Ino ko sa di susuwa ta, bagas ka doon. Pero mata. Di mo na na mapasangi? Apa mo ito? Namaranaw tanong-ano? Namaranaw ako. Benar ko niya kaswatan, ha? Doon tayo sa kabubulita, ha? Para na ako pasangi ka pag-tigod. Naging ang tanong, dia ginawa tanong, ang madalang tanong ilang ideya, style. Ini gue saya. Kadi ka? Aduh, ya Allah, ya Allah. Ano din na, jangan na sudah sebutan tayo. Sebutan na kabubulita, ha? Para na ginawa na, sumay ka ng bulo. Kaya tadi kita nga bisa ginawa ta, miya kasuwa ka, dan itu saya lagi sumayon na tama to. Hindi lang po kayo, alhamdulillah. Na, ano tayo ito ba? Niya taman na nung usulat. Sadakatong jari, electric pan, dosar. Alam mo na po, dosar, nabalas ka. Masjid na, so tayo, so nalaman na po kasi, junta mo kabalas ka. Ha? Nalaman ko ito. Kita no, yan ka na kilaw nito, sadakatong jariya. Masjid, apya rilo. Apya? Rilo. Nasilikan ka, kung anong nilirong sa wakto, nabalas ka. Kaya nung niya kapag doon sa oras si Bilal ka, suri ka, may ibugay ka. Tandaan. Wali na po siya, ano saya, so, kayaw, naig, sili ka sa ig. Kadua, na ilong wali kang guna ng mga ulama. Katalo, na mapya, wata, di ka hindi, pamang. Nauda ka naman, na so amal ka mabi na pagpudan kasi ko, kubur ka. Maka sa to, na may mga sumini kubur na marata ataw, na pumamarga mo naging kaya, niya pangit-pangit mama, at ikta daw hingga. Onta, tubas, pangit. Pangit iba nga na, niya kadudupan, na di ko nagyang kaya marata ataw, ang tawa ka, diyan ka, kaya dala, bunta na ka amalas. Punta na ka, maawit sa lang mo na piyubo. Mon ka. Natigin na sa kan su amal na amarata. Sa kan su kaya pamugagga, kaya pamarangka, kaya periba ka, karangin kasi ko, loksa ka, inipigit ka sudya kata ka, na dusa. Nasa kan mga to sa kaniya. Pa-abshir bis siya. Na, panabinar ka din, nakatintiman ka din sumatugas kayo ulo sa dunia. Kailan tayo katugas kayo, ulo. Kung tabatian fil khair, sarian fil maksiyah. Iya kagagam kay kandusa, kanya bubulu kasi mapapagamandan. Allahu Akbar. Kapag inom sa kakabulog, mauna-una ka, na may kagamatan na ikaw isun. Ya Allah. Naginanig ko matano, amay kami kukumultano. Na pamimilitano, ato ikot kulutano. Sigo kumultano. Pagmilitano, sigo Allah subhanahu wa ta'ala. At tariman yung tanong, sumay tumala. Ang mga amal tanong. Rags, ay rinayang tanong, sumay tumala. Ano sa tanong? Kung may tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, tariman yan. Agyan kaya kaya rin mo saya. Hinta ko na, siwa tanong saya. Yan ang ating tanong. Na ipakapalit, kumangamal ta na mapira, amay kaanuan na moring. Ang pangalit tanong si Allah, ay saan na sa kasabapan. Sa ipakasutan sa surga,
Ita ni pabasa sa kusulong Allah subhanahu wa ta'ala. Bermanangubo so mga bagsatano, mga pagaritano sa 168 Mall, agugin ay mga pagaritano sa 99 Mall. Salamat, bala sa kanong po sa madagla. Mapia, kani kami naman po abalas tao. Ibig kami ron. Okay, never kami ron nasukan niya misi ko Allah. Ang pangit ang mapipiyakano, ang mabalik ko ng mga padagang. Amiyaw sa sutamukiran, siko ikasuswatu Allah, amiyaw patano sa kamapian na dunia, ay manasalwa na mauri, Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhabannar. Kad na kami, ang makalimuon, ang masaling gagaw. So kaya timo imato sabihin kay Adarpa, na putri namir kaya Allah, timo kami kamamusin ko surga kaya Allah. Kung namir kaya Allah, sulaan mo na mapya, sabihin kay dunia, ang mula mo na mapya, sa kubur, ang mula mo na mapya, sa ano ka na moring, na yung mga paroli. Sa kami, ang gusto mga loksan, ang gusto mga pinubayaan namin, sa ikong mga padaoras, kailangan ka na mabibiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga ako dahil si Moshe Bali Khadija Ote ang gusto kadanda ng mga padiyan na bala-bala sa Allah sa madakala kapia sa kikikiyat sa may program kami tagi paganay umiyak kadagdagan ang program ay pagpunan niyo na mugole pa na mo mga baylagi sa surga ang mga kauwi niyo sinatag na Khadija radiyallahu anha. Assalamualaikum. Pakaysa mo sa tanong? Nandoon yung pitong itay ba? Grupo ka na ba na yaw? Yesaya, Gituro o Abusaya. Nasaya talong kasi. Atay pag-isi, atay bakana o sumumbol. Insya Allah na malibod. Anak atay asiran. Ada semua kakak kolej. Selalu pagi-pagi sipong pagi-pagi yang baru sa lima. Lamang bisa kita poste. Nataman saya ibarat. Ato na kaya pa ka-leader o kaya pa ka kini-sacrifice o tamo kay Omar ang si Abu Bakar. Ito na yung video nila. Sige ka pala. Pakatanan ka. Buro man na. Yung mga tanan. Ako saya po. Ano na yung video at pagkapakasunod kay Abu Bakar ang si Omar? Sakan. Umar, ako sana. Bakar na lang. Ayo ba? So na ako naguso, sabang inibigyan pa ka? Video niya. Agyo man ang poste, agyo man ang kamat, nagkamatol sa ito na bro. Lagi pa kayo sa ano? Ang dito, so parang ang distribute natin sa bawal na bibilo. Natagal na yung makasal, bis na kakakuan, ang motor na kapasi. May tuwiyo kasi nila tato. Lagi poste na tama rin sa akin na ato na inalit ako po sumayan at inikan na piya kayo Allah ako ini saparian. Ito na ito ini saparian ako ini ato sa minigaw ay pagkain na kabayo sa lima. Kaya medawag yun medawag na tagabi mo ito. Sa minigaw sa likod. Ano yung mga naon yan? Inalalakano, niya kayo ang kasong kandagal, inaranyar kano sa kapriba. Mashallah, saan? Correct. Anak yung panipu sa iyo na dapat sa likod. Ano yan ka? So, talo, kapag umutan ka, may kami kubur ka. Ikaw nga ko na. Ito ko sa may kaka ko na. Okay, ano sabay? Saya. Saya, mga kutuwag sa gata. Ako sa meron, nasutak ka. Ikadwo, nasutak anok ka.
Pagulot. Aman. Ha? Ano ka na nga? Ama na mapiyan? Ha? Ha? Zakat. Bismillah. Nagawa pa na mapiyan? Aman. Amal. Ano ka pagulot? Ano ka tingin sa kapamugil? Wenggu. Apia marata na amal. Terima mo na to. Terima mo na to. Gift. Assalamualaikum. This certificate of appreciation. This certificate is hereby awarded to Alim Zakaria Kato Tambo for being the guest speaker and imparting his knowledge, special Islamic seminar given this 26th of August 2024 at 99 Mall, Divisoria, Manila, signed by Alima Rania Makadikta, Vice President, Alima Slamar Maya, President, and Kalida Ute, Usripa 168 Mall, Chapter, Divisoria Mall. Berdasarkan bahwa sanya ada bernama yang kaya sekalian. Oh ini, hello, assalamualaikum. Ada penanya taman sanas dusang kaya oras tano, babin kakagil beling si alim na minot ka norman tukada ni magwaso bala sa taroto. Ayah pagilain na ko amal na so orian yan. Amay ka so orian yan ada kanurong do. Nana may ka ko nagnyarasa yung bende sa ay buwas inisong yusin na si alim na nagdura tayo ginawa mo. Bala-bala sang ano sa mapya na sa manay na niya masok kwentano nagsibenta na sa mga bugoy na si kanan simbayan nabuwad kay pagkakan sa kaya si para nakapagpapit ng simbayan mo. Dito. Distribute muna kami ng lunchbox. Tutulong ako gayan yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabako pa na yung biling. May tanong lang yun. Ano si Rana? Sige. I-end ko muna yung live. Nangapan na ito. Ha? Huwag mo ka noon. Distribute kami. Nabako pa na yung biling. I-end ko muna yung live. Ayan yung kapatid ko. Nandito pala. Hello, Hansari. Watano sa balas. Watano sa balas. Yakap-sak. Dok sa ko. Udah ko sa pamagay na kay Roko sa unan. Sige. Bagra ko adaan, ma'am. Ayan yung pinsan ko. Hello. Pinsan ko. Hello, Janisa Mustafa, SB Kisha. Madakala tao saya, madakala. Sige.